sa bansang Pilipinas. So, medyo, tinan nyo ayos ko. Kararating lang kasi. Pero, syempre, kailangan nating magpaabot pa rin ng ating uh, mga impormasyon sa ating mga kababayan. So, kumusta na po kayo ngayon? Meron tayong mga nagko-comment sa atin. Napakarami nagko-comment pero basta shout out na lang muna sa inyo kasi hindi pa ako marunong kung pa paano ito ilalagay dito sa aking video, no? Alam niyo naman napaka-techy natin. So pinag-aaralan ko pa kung paano ang paglalagay ng mga comment para naman makita habang tayo nagsasalita sa video na to. So mahirap talaga ang techy. At uh, eto, no, sa sabi dito, salamat sa iyong magandang paliwanag. Sana asikasuhin na lang nila ang tulong ng mga tulong sa mamamayan. Patatagin ang suporta. Ayan, sa mga Duterte ang nakalagay dito. Ito ay isa sa mga comment doon sa ating video. Yung bang, kung natatandaan nyo, meron ako inay, meron akong tinalakay tungkol sa pagkainggit uh, pagkaingit nitong si Senadora Risa Hontiveros <laughs> kay uh, BP Sara kaya sabi ko ay bida-bida, di ba? So, yun. Yun may naman mga nagko-comment. Marami yan actually, no. Hindi pa natin inuunti-unti natin. Shout out, shout out yan. So, namimigay na nga sila ng libro sa mga NPA sa UP na walang curriculum. O ayan naman, ang sinabi nila. So, anong isusulat ni Hontebero? Sabi niya, Tan, uh, tuturoan niya, friend niya, paano mangurakot sa pill health? O eto naman, napakadaming mga comment, guys. Pero yun muna, kulangin tayo ng oras sa pagbabasa lamang ng mga comment. Pero nagpapasalamat ako sa lahat, no. Sa lahat ng mga laging nakatune in dito sa atin, mga nanonood, nakikinig, lalo na sa iba yung dagat, anuman po yung mga oras sa inyo ngayon, ay... Um, magandang araw sa inyo. So, dumako tayo doon sa ating tatalakayin, mga kaibigan, mga kababayan natin. Sobrang nag naging controversial. <laughs> Sobrang naging controversial yung naging pag-alis at pagdating nitong si Alice Goo na tinaguri ang dismissed mayor ng Banban Tarlac. Talagang yun ang, ang taguri sa kanya, dismissed mayor. Ayan. So yung kumbaga, kaagad na natakpan ang anumang issue dito sa ating bansa at parang nakatuon lahat sa kanyang pagdating dito sa Pilipinas. At gustong, at alam nyo, nakakatuwa yung mga netizen natin. No? Ginagawa nilang biro, ginagawa nilang katatawanan, at ang sabi nga, kaya daw nagbalik dito sa Pilipinas dahil baka gusto dito magdiwang ng Pasko at bagong taon, kaya biglang bumalik. Yun ang mga kwentuhan na didinig natin. <laughs> Ah, uh, sa mga netizen. So, lalo na yung picture at video naman ng pakikipag-usap nitong si DILJ uh, uh, Secretary Benhur Abalos, no? Ah, uh, sa Indonesia nung no, magkita sila. Medyo alam nyo naman, misan uh, minsan malikot yung aking isipan nung mawala, lalo na nung mawala yung audio habang nakikipag-usap sina Secretary Abalos at Alice Go. Sabi nga ay, uy, may secret ang dalawa. Ano kaya? Yan din natin alam, no? So, ano ba ang kanilang pinag-uusapan? Kasi sinasabing may mga banta do sa buhay itong si Alice Goo. Oh. At sino sa palagay nyo kaya yung nagbabanta sa kanya, mga kababayan natin, no? Para bang isang pelikula lang na may pamagat na nang lisanin ko ang Pilipinas? Maganda ba title yun? na ang bida ay si Alice Guo at ang kanyang knight in shining armor ay itong si Secretary Ben, Hol uh, Secretary ben Hor Abalos. Ayan, yung sa script ba ay aalis yung bida na sabihin na natin may kaso sa Pilipinas pagkatapos ay mayroong scene sa ibang bansa na doon sila magshoot-shooting at doon naman siya mahuhuli. O, di ba? Ang ganda nung pelikula. So, tapos palalabasin na inutil ang PNP sa Pilipinas dahil mahina yung kanila intelligence report. Alam, ano, nakakahiya naman yung ganito, no? Nakakahiya. Kasi parang uh, lagi nalang gano'n, no? Ang mga pulis laging uh, natatakasan ang kanilang mga hinahabol. Ano ba yan? Uh, kumusta naman kay uh, Chip ay Marbil? Ayan. Ano na ngayon ang iyong ginagawa mukhang ano uh, natutulog ka sa pansitan ang ating PNP chief Marbel o oh, di ba dahil uh, mahina yung kanilang intelligence report ba o baka kulang sa pondo o mahihina ang mga pulis na naka-assign sa pagtugi sa ating bida kasi so, syempre extra ang mga pulis sa Indonesia at uh, doon sa script ay matutuntun siya dahil dun sa SIM card. Ayan naman kasi parang hindi inag-isip ang Bida na baka matuntun siya dahil sa SIM card, dahil sa cellphone na kanyang uh, ginagamit, no? Na pinalabas ng scriptwriter, ay kunwari nakalimutan ni Bida na maari siyang matuntun sa pamamagitan ng kanyang cellphone na ginagamit. Kitang-kita kita -kita dun sa CCTV, uh, kung saan siya pupunta, kung ano yung mga ah uh, kung saan ang siya nakatira, so natiktikan siya. Gagaling ng mga pulis ng Indonesia, ano? So, yung mga high-tech ang gamit kasi ng mga Indonesian police para matuntun yung pugante. Samantalang ang mga pulis patola, este, yung mga pulis dito sa atin sa Pilipinas, ay ginamit lamang yata ay yung pagkamarites, di ba? <laughs> Nakinig lang yata sila dun sa mga smisan. At um, nagulat na lamang sila na na pala sa Indonesia yung kanilang hinahanap. Kuruin nyo yun, no? Siyempre, darating din naman yung kanyang, yung kanyang tagapagligtas, sabi nga, no? Sa tao naman sa Abalos. Yung script ay di pa sila magkakilala. ah uh, hindi pa sila magkakilala ng personal. Pero, kung parang may pitik na sa puso ng bawat isa. Ah, uh, ng kilig sa bawat isa doon sa kanila. Nararamdaman na makita sila sa Indonesia. Ayun naman ang makita sila. Ayun. Nagpakita 'yung ating media at sinabing nakita uh, sinabi nitong si uh, Alice Goo kay uh, Secretary Abalos na nakita na sila somewhere in Bamban. O oh, yun naman pala eh, nakita na sila doon. So nagkamukhaan na, 'di ba? At ayun uh, nga nung muli silang magkita, mm may kaunting kilig na siguro sila sa isa't isa. O, 'di ba? Ang ganda ng ano script. So maraming comment at reaksyon ang mga netizens sa pagkakahuli kay Alice ko. O, may pinakita naman ng PNP ng Pilipinas ang kabagalan nila dahil nakalabas ng bansa ay walang kaalam alam-alam. Eh baka naman itong mga pulis na ito ay nagsisipag text. Siyempre nakatingin doon sa kanilang cellphone eh ano, na, nadaanan na pala sila, nalampasan na sila nitong si Alice Go, eh, nakikipag-text pa sila. O, ba diba? Hindi hindi naman may pagkakaila na mayroong malaking tao na sangkot sa kanyang pagkakapunta sa Indonesia. At ang alam natin, sa mga may malikot na pag-iisip, pinagplanuhan yan at hindi ordinaryong tao yung kasabwat nila dito. Tanungan natin ang mga senador o sa senado, hindi ba man lang kayo, uh, yung mga miyembro ng senado, hindi man lang ba kayo nagkaroon ng kutob na may magpapatakas kay Alice Cuoco? o naging kampante na lamang sila o yung pagkatapos ng hearing ay wala na nakapag-hearing na eh parang bali wala na uh, nagbida-bida na sila dun sa Senado eh di ba nagkanya-kanya na sila nagpasikata na so ayun nakatakas ang alis ko o nang wala silang kaalam-alam di ba so hindi kaya nainsulto itong si Senador Risa Honteveros dahil siya yung bida-bida sa Senado sa pag-iimbestiga tapos nakatakas lamang pala o di ba? So mabuti at nasakote ito dahil kung hindi ay uh, bukya ang senadora. At hanggang hearing lang at hanggang hearing lamang siya, no? Subalit so, balit, wala namang napatunayan. Yan ang sinasabi natin sa Senado, kayo panay ang dada. Tapos wala namang kayo mapatunayan. O, wala namang kayo naipakulong. Meron ba? Wala. Nakakasan pa kayo. Ibuti e, nga. Magagaling mga pulis sa Indonesia. So, nahuli, no? Eh hanggang ngayon ay hindi pa nila alam paano nagsimula yung pogo sa bamban, di ba? At kung bakit din nila nalaman ang mga ilegal na nagaganap dito, yung mga transaksyon dito na, na, nangyayari, eh nakatanga pa rin ba o nagbubulag-bulagan lang yung mga uh, malalaking opisyal dito? Bakit kung kailan napaganda na yung lugar at tinayuan na na nagtatayog ang mga gusali, na kung bakit nalusatan sa operasyon ng pogo, no? May mga nakulong na ba? Wala naman, di ba? Bakit mukhang nakasentro lamang kay Alice Go? Oh, ang um, ang kanilang pag-iimbestiga. Wala bang ibang malaking tao o malalaking tao na para ito yung imbestigahan nila sa Senado o oh, magtuturo na ng kayo ng mga kalaban nyo sa politika at yun ang inyong didikdikin. Tayo sa Indonesia, talagang tayo mga Pilipino, ganun na lamang yung paghanga sa mga personalidad na sumisikat sa anumang paraan. Parang uh, sabihin na natin si Alice Goono, sa tingin ng marami ay biglang sumikat kasi ito nakilala. Diba dati naman hindi natin alam na mayroon palang mayor na Chinese dyan sa sa Bamban Tarlac na hindi naman pala Pilipino, 'di ba? At uh, biglang sumikat siya. Kaya naman ang makita ng mga opisyal ng Pilipinas sa Indonesia, ayun. Kanya-kanya <laughs> silang selfie, oh, 'di ba? At kung titingnan nyo, yung dalawa ni Secretary Abalos ay parang, 'di ba? Parang ang sweet naman nilang tingnan. Yung sila mag magkausap. So, okay, doon naman tayo sa pagtakas. Sino nga ba yung sangkot sa pagpapatakas kay Go? San nga ba sila talaga idinaan? Kasi hanggang ngayon, uh, mga samot sa aring mga haka-haka pa at mga reaksyon kung papaano nakaalis ito. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin tapos yung hearing dito, dun sa nakasama niya si, yung kapatid niya, di ba? So, may mga lumalabas pang mga ulat na tiyak na hindi mo na ito magsasalita. Totoo ba? Kasi daw, hindi pa yari yung script. May script, Mm, -hmm. Hindi daw maayos pa yung script. Totoo ba itong mga script script na ito na ipababasa nyo o ito ipapahayag nitong si Alice Go? Kasi may nagsasabing palalabasin daw sa bolang kristal na may kinalaman dito ang mga deterte sa pagpapatakas dito. Gaano ito katotoo? Mhm. Mm ito na naman, no? So, sa tingin ko kay Go bilang isang tao. Kasi tao din naman siya, no? Nakakaawa yung kanya'ng sitwasyon. Subalit uh, makakaramdam din tayo ng galit sapagkat napakarami naghihirap sa Pilipinas. Maraming Pilipino ang naghihirap at wala talagang makain sa kanilang hapagkainan. Subalit, sila namang mayayaman o sabihin na natin itong uh, itong grupo, itong si Alice ko ay nagpapakasasa naman sa yaman na di umanay galing naman sa iligal o di ba So, alam nyo sa tingin ko sa kanya, parang Siguro uminom siya ng sedative or yung pamparelax, pampakalma para mapaglabanan niya yung kaba, yung anxiety niya. Uh, takot, takot din dahil syempre tao naman tayo, 'di ba? Tao naman siya kaya nang humarap siya sa media ay parang relax lang kahit Uh, nakikita ko na panay yung yung bang kanyang mata panay ang kisap parang iiyak siya kahit siya nakamas, kita naman yung, yung mata niya kasi parang, di ba, pag gusto umiya, parang ikikisap mo yung mata mo. Parang ganun yung ang ano sa kanya. At uh, bago siya humarap sa media. So, talagang magkapatid sila, nitong si no? Dahil sa hearing sa Senado, eh, nagalit nga itong si, pinagsabihan siya nitong si Senador Risa Honteveros na igalang naman at gawing seryoso yung hearing. Kasi tumatawa rin siya sa gitna ng seryosong tanong sa kanya ng mga senador. So, mayroon ata talagang taong gano'n, no? Yung lalo na kapag kabado ka, yung animoy na lolo ko ka dahil tumatawa ka. Pero deep inside, sobrang kaba na pala nito. Or, uh, sanay na siya sa ganitong mga sitwasyon. Or, napaghandaan na niya itong mga ganitong katanungan sa Senado. So, ano kaya mga kababayan natin yung susunod na kabanata sa ating malatel? Seryang inaabangan nang marami. Makakalaya nga ba itong si Dismiss Mayor um Alice Go or um, mag mabibigyan ba siya ng piyansa? So paano yung mga nakatago pa sa dilim na mga kasabwat? mga kasabwat nitong si Alice Goo. Asa na ang pamilya ni Alice Goo kaya no? So mapoprotektahan ba siya ng kanyang bansang China? Totoo nga bang spy siya at uh, nasa loob siya ng mafia? Marami tayo mga katanungan at hanggang ngayon ay tanong pa rin tayo ng tanong dahil sa bagal na mga kinaukulan sa pagtukoy kung sino nga ba ang nasa likod nitong si Alice ko. So, mga kababayan natin yan muna po yung ating ma maibibigay na impormasyon sa ating mga kababayan at ating opinion kung ano nga yung nangyari dito sa pagtakas at biglang pagbalik dito sa bansa nitong si Dismiss Mayor uh, Lisgoo ng Bambantalak. Maraming po salamat. Ito pa rin po si Jet Claveria, kapwa nyo, Pilipino.